baik ko agama. Nagyang kaya manan niya nakakabubayitan ng Nabi. Inauda siya sa Nabi. At doon ay kakabubayitan ron na panagapuruntan ang kaya mga amalian. Kaya kung nananaw sa kaya bubayan ng mga bayi sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya bubayan ng mga dato sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na panagapurun nila nagyang kaya mga dadabiyatan ng Nabi. Inaw mga bayi ko agama. Terimbang at di tanong di kapag agama. Sukat kapag gitanong kung mga tapong wallah. Inaw wariyo biya kata am wallah udala sa Nabi sa karumasayan. Nas gitanong na rin. Biya kay sa amasa. Paano tuldan ang kaya gera sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biya kay sa kuna yamasa. Naswayama na niya na kalimatus sa'diyah na disiran di pawalagi karumanyan. Kaya miyalaya masumang Arab. Miya boleh orang mga Arab sumanga watayran na pagpagiritan niran sa mga ahlul badiya. Mga taga-kalasan sa Arab-Arapiran sa andip kasawgi subasairan. Inaw na sunjoyama na niya na dinan ikapaninim una siya lawan daw karumanyan na mama. Sa tingin na ilaman, ditan sumong sa padian. Amakaw matap na tingin sa padian na ayap na kumatasan na bubuyad at tamugyan. Wata ada piragyan, da pugas turun. At tingin na ino tadi pelakay na tingin na sukudan na lampu na yaman na niya napagtipan. Dita pa katalagyan. Tingin na ino kay ni amay karumpya kang buto Allah subaraka. At tingin na miya timur ka. Paganda sa lumilakaw siran. Miya kang masiran sa padian. Naya po miyaw mayroon rin na sagat tao. Bugo mama amya ka tinti. Aya problema na da tamugyan. Da bon punggasto. Amya ka giraw so karumaw kalimatus sa'diyah. Katatan suwata na miya timur ka no pangakanang usudi ka. Da bon punggasto. Tingin na ino kay ni tanto kay ni apkay laylayan. Amay tingin na karon piya kang buto Allah subaraka. Nakagiya ko na ko aban no kalimatus sa'diyah sun Nabi na miya kag damagwat tingin sa Kurinti. Kurinti ak na uba masakit. Ka Kurinti at tingin na kapipi ay ginawa. Na suden so kailayaw o karuman yan na miya plalisyan. Khalima magan sumagaan na pagdagadang kukuda. Kami akakwata sa baraka. Katito at tingin na matay da kailaya kurka. Na suden so kaya pakadapur yan. Kaya pakauntudirang kukuda. Na suden so kaya pakadaon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na oras buto na kiyaulitan sukuda. Na miyada so kalalapo yan. Na tarus na yaman na niyan. Na pagpadalagoy ang buto kuda. Na suka palalagwi niya. Nakakaptad nugabun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa sasayapan yan. Kandi pagkasirang kuul anungan. Na sukon sulang na ipagugitiran ang mga kayo. Na palen sumyudyud. Sangko tayo na niya nagyapakataling mo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na sudnati khalimatus sa'diyah. So kaya pa ka umakos sa walay. Na miyailayak na tigyan so sa padanakan. Na mitagumpiya sabab kaya pa ka umaw Nabi. Miyailayak sa mga binibiliyakan. Agyaulitan sabab kaya pakataling mo rahmatan lil alamin. Ori ano to? Kami kay sabunay. Sa giyang butayang man niyan nagyang pakaswad ni kita-kita. O Nabi sallallahu alaihi wasallam na disirang di kita-kita ang mga layog yan. Miya boleh awaraan agiyang butayang man niyan na mga Arab ay girang na bisita niran sa mga terang pun sirang mga padian. Nakiyawit siran sa mga gita, kiyawit siran sa mga gita-gitaan di na mga gitar. So kung sumangatan na di melalis kau to siabi. So kung mambuso Nabi na di kung mambu di mabuso kau to tigil suamakan, kau to suamakan. Inauna umangko ni makaw mga baik ko agama. Amama na panarusan yan suwata yan napangar kaniya. Suwat nan ditar niya no napakapanudot niya suwata yan sa ditar. Nauriyan no kapangar kinyan no nabarungon niya na ipaling yan. Inauso Nabi na ramig miyalangan sa mga mama na din makaw masuama yan na badin miya kaguraw. Miya kabaling sunabi na malilikudin na liman yan na pungguro. Inuatigin na din na yung makaw masiyama na sumanga mo mga lewa ka na palit miya ko. Na oriano to mga baik wagama. Na miya ila yagyang kutayama na niyan na Khalima isa kaya panutulong na suami na dato ano ba na biyanutul sa suwatigin so Khalimatus Sa'diyah. Nasudyo kaya no Khalimatus Sa'diyah na din makaugit sa paitaw. Sid miya kugit kurwasa. Nababalakan niya ni karitam wala ka po. Di katawan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Talulam sa tiyanin na yan, patulan na miya tedya maya. Inam niya, sa kapakaw maya naka. Tira ginawa, yaman na niya, namele niya, nagyang puta minibagu, mga ditar ng mga otan na makanganang na mambuso na bisag, mabumibagu. Di ko kalimay, karitang ko, nakapun. Sige na inami, mimita kita ko. So at tingin sa mga lewag, miya makauma. So at tingin sa mga kanidit makauma. Mayroon na natingin sa kapakauma niya.
Ati ukali may karitang ko na paninimu ka. Kasok tayo mamisita kaya maka ka mabibisi sa dali si kapako. Miyaninimu sunabi na excited ka kailin yan siya mayan. So sukap na lakawiran nakiat kawan sunabi kasi silang pagantap sa makbara. Tigdan wa simenteryo. Asun sugya pa ka umayran na digri ang utang karumay. Ando na pero taon na. Miya kasi pat sunabi na tiginay na. Inakan teruan ira kan andunun. At tiginay karitang ko. So at tigay sukay dia kung kaya gerat lagi no sadaka pa ka umayam ako. Iya ko di mamimikiran wan tunay imbulong ako kurat lagi no. Tigay na miya pingirakan na pagod na kaskakiyam ako. Ikaritang ko yang titindigin tanwa ko ba nagina suku ba yam ako. Namagan sumagan namiyagag sunabi suku ba. Nadiro di maka paginuin. Are tigay nama dagan sa kamay na dabong kamang bumay. Are tigay nama nadiyak sa kakilala nadiyak kung kamang bumilala. Na inuwag tigay nama karutad makatuna sa aluan na mo. Ay ini pundro din namin kerat ang ginawa tanto kalimatus adiyah. Na ini balingyan na ini panarus yang ko amina ay na Nabi sallallahu alaihi wasallam.